So, good day, class. It's me again, Sir Gerald. So, this is a video for our GE1 on Environmental Science, wherein we will be talking about another part of our class. So, that's what we call, so the concern of our discussion today is actually population. So, as you have may remembered during our first discussion or first lesson regarding environmental science, this is one of the main concept or isa dun sa mga bagay na naging dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng development kung tinatawag natin ecological thought. So, by population, paano na nga ba natin ito ma-redefine? So, by population, we I may have here isang definition regarding ng population. So, let me just snip this definition. Okay. So, medyo hindi nga lang 'to sobrang accurate, but in some sense, okay na 'to. So, when we talk about a population is a collective group of of organisms of the same species occupying a particular space, which uh, may interbred. By interbred, it means that they can exchange genetic information and have various characteristics by which are unique possession of the group. For example, population of bacteria, population of cats, or and the population of migratory birds. So let me just clarify. So in here, it said that population is a group of organism of the same species. So, dun sa example natin na to, medyo conflicting kasi when we talk of bacteria, it may come or pwede siyang magkakaibang species ng bacteria. When we say cats, pwede rin yung magkakaibang species ng cats at magkakaibang species ng migratory birds. So, when we talk of population, pwedeng, let's say, isang example ng bacteria natin. One example of bacteria, when we say, let's say, we have here Echikeri coli. So, if we have a group of E. coli or a colony, that is interacting with each other, they are located in the same space or same particular space, we call that a population. Same with cats. Let's say we have here yung familiaris, okay? Yung domesticatus na cats or yung common household cat natin. So, kapag meron kang isang area na punong-puno ng mga domesticated cat na yon, pwede mo yung consider na population ng domesticated cats. Same with birds, okay? Pag sinabi mo kasing migratory bird, ang daming pwedeng maging uh, examples ng bird na yan. Okay? Or pwedeng, ang daming, uh, pwede yung maging yung ducks or yung ano man, herring, yung mga ganyan, kung ano mang migratory bird. So, kailangan nating specify kung ano mismo yung species na tinutukoy natin. Okay? So, we also have some characteristic or dynamics na tinatawag natin sa isang population. So, when we are to talk about population, ayun nga, kailangan nating i-consider yung mga yan. Lang? Kung mapapansin nyo, in-skip ko na yung sulfur cycle. Kasi, ayun, it's more on, ano naman kasi, effect lang ng sulfur sa environment regarding lang sa pagiging greenhouse gas na ganun. So, diretso tayo ron sa ilang unique features or yung traits ng ano na sinasabi natin kanina when it comes to population. So when we talk about population, here are some features or characteristics of a population. So when we talk of population, they have a particular gene flow as a result of interbreeding.
It means merong nagiging cycle or nagiging flow ng genetic material within dun sa population. Tapos, population also has a life of its own. It establishes itself, grows, and reach a dynamic equilibrium and declines. So, yun yung masasabi nating circle of life or flow of life. Then also, we have there has unique ways of allotting resources, such as food, space, and mate. Lastly, we have able to regulate its own growth. And lastly, have the social behavior and cooperate for defense, nesting, or hunting. So, differentiate natin yung mga yan or i-discuss natin yung about isang feature na yan. So, when we talk about particular gene flow as a result of interbreeding, yan ay nagdi-differ sa uh, each type of species. Merong sari-sariling way of gene flow ang ating mga ang ating mga magkakaibang species. Especially when we talk about bacteria and animals. Doon sa bacteria, medyo hindi siya complex kasi at sometimes meron tayong asexual reproduction or kung ano man. Sa animals, doon yung nagiging complex kasi meron tayong kinoconsider din na herd or kung ano man. So, doon nagbabago-bago yung gene flow. When we talk about a life of its own, actually dinidescribe niya na tong tatlong magkakasunod na nasa babang to. Yung has unique ways of allotting resources such as food, space, and mate. Okay? Merong kumbaga tinatawag na when we talk about animals, merong silang tinatawag na social construct. Halimbawa, yung sa lion. When we talk of food, they hunt as a herd. Okay? Tulong-tulong silang mag-hunt ng food nila. Pero when it comes to kakain merong pagkakasunod-sunod sa pagkain. Pauunahin muna nila yung uh, at some cases pauunahin muna nila yung lion mismo or yung lalaki, yung alpha dun sa sa herd. Then next yung mga yung mga cubs or yung mga batang lion. Then next na yung mga female. So, ganun yung nangyayari minsan. Pero at some cases, kapag ang alpha ng isang herd ay yung female, syempre yung female muna yung mauna. So, depende ron sa construct. Tapos, able to regulate its own growth kasi meron silang sariling cycle. Nagsa-cycle ng ng population nila wherein they have season for mating, they have hindi katulad ng human na tuloy-tuloy lang na nagkakaroon ng bagong mini-humans or yung mga tinatawag nating babies. So, hindi lang yan limited sa animals. When we talk of population, when we talk of population of, let's say, fungi or plants, sila rin yung pwedeng mag-regulate ng sarili nilang population growth. So, halimbawa, every year, yung mga mangga, they produce fruits twice, depende or sa ibang region once. At doon nakakapag-scatter sila or nakakapag-reproduce sila. And another thing, they may have social behavior and cooperate for defense, nesting, and hunting. Yung sinabi ko rin yun sa lioness, pwedeng ganun. Pwede rin namang kung sa yung tawag dito, yung sa mga fungi, yung sa mga birch, yung sa mga lugar na diverse na yung ah, yung meron silang tinatawag na fungal net or yung tinatawag nilang yung psyllium nga ba ang tawag sa o rhizoid. Yung rhizoids nila o yung roots nila, okay? They are able to communicate with each other. Yung tipong halimbawa nagkaroon ng ng disease dun sa isang part nung population, pwede nila silang makipag-communicate sa isa't isa para maagapan yung pagkontra dun sa disease or dun sa pest na na nagde-decimate ng population nila. So, yun yung ilang tinatawag nating features ng isang population. Okay? So, ilang terms lang to consider or definitions of term that we need to consider in our study of population. Ito yung ilang tinatawag nating attributes. So, first there, we have age structure.
So when we talk of age structure, ito yung pinakang itsura ng age or nung tanda nung bawat members ng population. Pwedeng titingnan mo, pwede mong i-check dito kung sino na yung mga ah, adults, okay? Sino yung mga youngs, at kung ano mang social construct or structure yung tinutukoy natin. So when we talk of humans, meron tayong ilang age structure na kino-consider. From nag-start tayo sa kapapanganak, so we have there yung infant, okay? Then we have there the toddler. Depende ano, nagbabago-bago yung distinction. Pwede kasing di na nilalagay pong toddler, pwedeng sinasabi na lang na young. So, ang next natin dyan ay syempre yung ano, yung teens or yung adolescent stage. Then we have there yung ano, young adults. Ito ay may certain range ng age ano by Earth years or ang tinatawag nating birthdays or years ng age mismo. Nandito yung middle age adults. Dito na ako nabibilang. So we have there yung adults mismo or yung tanda ng adults. Then we have the seniors or the senior citizens. Okay? So yun ay para sa humans. Iba yan para dun sa ibang ano, ibang organisms or type ng population. Maaaring halimbawa sa trees. Okay? Sa trees, pwede kang ano, yung age structure nila ay nag-start ka muna sa seed. Pagkatapos ng seed, naging seedling. Okay? Tapos, pagkatapos maging seedling, naging wildling. Okay? Tapos, next na yung adult tree. Hindi adultery ha. Adult tree. So, yan. So, yun yung mga pwede nating i-consider. Hindi ko sure kung alin nga ba ang mas matanda, yung seedling ba o yung wildling. Pero, ayun, check nyo na lang later on. Ito yata ay pwedeng mag-fall dun sa ano natin, sa mangroves. Wherein yung seed ay pwedeng mapalitan ng imbis na seed ay propagate. So, yun yung tinatawag nating age structure. By definition, age structure is the number of proportions of individual in each age group within the population. So, sa ano, tawag dito sa Envisay, merong tatlong kino-consider na age mismo. Ito yung, kumbaga, in general, ito yung uh, established na pwede nating sabihin ano, age structure. So sa age structure, when we talk about population and age structure, we have here three stages or three ages na tinatawag natin. So we have there the pre-productive or younger than the age of sexual maturity. Then we have the reproductive age or the age of sexual maturity. And lastly, we have the reproductive or older than the maximum age for reproductive. So, kung sa humans, syempre, yung ating pre-productive stage ay pwede nating i-consider itong infant hanggang teen. Though, may instances na merong, pero ibang concept yun. Ibang issue yun. Then, we have the reproductive. We have there the young adults up to adults. And post-reproductive ay yung senior. Okay? So, sa trees, sa plants, hindi ko sure kung meron silang tinatawag na post-reproductive. Ang alam ko kasi, when we talk about plants, they just start from pre-productive hanggang sa maging adult na sila. Okay? So, wala silang tinatawag na post-reproductive stage at most cases. Okay? As long as buhay yung tree, buhay yung plant, kaya niyang mag-reproduce. Though pwedeng bumaba yung tinatawag nating fertility niya, but not necessarily mawala yan. So, another attribute of population that we need to consider is diversity. So, kunin ko na mismo yung definition ay binigay sa atin. So, when it comes to population, we need also to uh,
consider density. So, when we talk of density, this is a size of population in relation to a unit of space over livable area. Kasi sabi nga natin kanina, when we talk of density or population, this is a group of individual or a group of organisms of the same species living in a particular area. So when we talk of density, or the size of population in relation to a unit of space over livable area, tinitingnan natin kung gaano karaming organism yung nandun sa isang area. Okay, halimbawa, mag-set tayo ng isang specific na area. Halimbawa, 1 square meter. Okay? Sa isang square meter, gaano karaming tao ang tumitira doon? Okay? So, kung iisipin niyo yun, kapag kinonsider mo yung or kinompare mo yung sa yung sa province, let's say sa Zambales, and sa isang urban na area, let's say Manila, if we are to talk about density or population density, lower yung density dito sa province kaysa sa Manila. Okay? So, yun yung sinasabi natin dun sa density. And when we talk about population density, there are two specific or there are two measurements of density we have there. The crude or the number of organisms over a total area. And we have there the ecologic or the specific or the number mismo ng organism. Okay? So, yun yung another feature ng density. So, anong effect nito kapag pinag-uusapan natin ang density? It's more on dun sa kung babalikan nyo yung sa way kung paano i-regulate ng sarili, kung paano mag-survive, kung paano yung social construct, nakaka-apekto itong population density when we talk about those things. Okay? So, another feature that we need to consider is dispersion. Okay? Kung kanina, pinag-usapan natin yung kung gaano ka-dense or gaano karami ang organism sa isang area, which is yung density. Ito naman ay kung naka-arrange yung paano naka-arrange yung mga organism. Okay? So that is what we call dispersion. Dispersion is the arrangement of organism in an area. So we have here three different types of arrangement. We have there the uniform, the random, and the clump. Okay, so pag uniform, mag-drawing tayo dito. So, gawa tayo ng tatlong boxes. Okay. So, isa sa uniform, isa sa random, isa sa clump. So, when we talk of uniform, merong certain arrangement yung mga individuals nung sa population. Let's say, pwedeng yung isa nandito, yung isa nandito, yung isa nandito. Yan. So, kung papansinin natin, when we talk of a uniform dispersion of organism, there is a specific pattern by which naka-arrange yung ating organisms. Okay. So, when we talk of random, pwede kang, halimbawa, may isang organism ka rito, meron ka dito, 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 dyan, tsaka dito. Okay? So, tandaan lang, when we talk of dots, that represents, or every dot represents one organism. Okay. So, paano naman yung clump? So, by its name, clump, magkakasama sila. So, pwedeng sa isang area, merong magkakasamang organisms na yan. Tapos, meron ka pang isa pang area wherein magkakasama ulit yung mga organisms na yan. Okay? So, saan natin to usually nakikita? So, when we talk of this dispersion, usually, yung uniform, makikita natin to sa mga agricultural lands. Okay? So, paano natin to nakikita? Halimbawa, example, palay. Paano itinatanim ang palay?
Usually, tinatanim ang palay in a straight line with certain tawag dito, distance with each other na nagpo-form ng isang uniform na pattern. So, saan natin nakikita ang random? Ito usually ay mga animals. Animals na ano? Animals that are non-grouping or yung tinatawag natin na wala silang tinatawag na colony. Wala silang colony. No colony. Wala rin silang herd. Wala silang kung ano man. So, yun yung tinatawag natin na random. So, para dun sa clamp, ito ay pwede na mag-fall dito iba't iba pa, yung iba pang animals at iba pang plants. Isa sa mga favorite example ko sa clump, ang dispersion ay mga bee. Isipin nyo, namumuhay sila sa isang colony, wherein silang yung buong population ng isang na yun, may isang queen, andun sila. Okay? Isa pang example ng clump ay yung mga herds natin ng animals. Pwede dyan ang wolf, okay? Pwede dyan ang lion, yung sinabi natin last time. Ano ba mga example natin ng clamp? Nandyan din yung ants. Nakakainis na mga insect kapag paulan na. Okay, so yun yung mga yan. Okay, ilang pang example ng clamp na tawag dito? Organism na hindi animals, pwede rin yung ating mga mushrooms. Okay, hindi rin ito plants. So, ano pang example ng clamp na na hindi animals? Pwede rin dyan yung mga, ano tawag dito? Pwede dyan actually yung mga trees, kasi nilalaglag lang nila yung yung seeds nila. Tapos, yun, kumakalat na yun doon. Pero depende sa scenario. Pwede kasing malipat yung seed gawa ng humans or ng animals. So, nakadepende. Okay. Another thing, yung mushroom, pwede rin siyang maging random kasi at sometimes or most scenario, spores yung nire-release ng mushroom. Tapos yung spores ay madadala ng air, pupunta kung saan saang lugar. Pero halimbawa, hindi nadala ng air, nagiging clump yung mushroom. So, depende sa scenario. Pero at some cases, ito yung pinaka-common. Usually, yung uniform ay nakikita natin sa agriculture, lalo na dun sa mga lugar kung meron na nagkakaroon tayo mga tinatawag nating monocropping. Pero yan ay medyo concentrated sa plants. Kasi pag pinag-usapan na natin yung agricultural na animals, magpo-fall sila under dito sa clump natin. Yung mga, kasi herd natin sila. Magkakasama sila sa isang lugar yung natin, yung mga livestocks natin like pig, chicken, cows, sheep, goats, kinaklamp natin sila sa isang lugar. So, yung tinatawag kong uniform na agriculture dito ay plants lang. Okay? So, yan. Yan yung tinatawag nating arrangement of organisms in an area. O yung tinatawag nating dispersion. So, apart from dispersion, meron pa tayong isa pang concept na kailangan nabanggit ko yung kanina patungkol dun sa mushrooms. Okay? Pero ayun, itong definitions na to ay more on naka-pattern sa humans. We have there the different dispersal or movements of individual in space. We have there the emigration or individual moves out from the population. So, yung sa E or sa emigration, kung ito yung population 1, meron tayong population 2. Yung emigration, nag-move out lang siya, yung isang individual. Pero not necessarily na masasabi mo na pumunta na siya sa isang given population. So, paano na siya pag pumunta na siya ron sa ibang population, yun yung tinatawag na nating immigration. Okay? So, paano naman yung migration? Yan yung ginagawa ng birds. Okay? So, halimbawa, ito ay isang area na for yung seasons,
As dito ay meron tayong area na tropical or hotter, wherein dalawa lang yung season. Usually, yung mga birds, from here, kapag summer dito sila nag-stay. Pero kapag nearing na yung winter, magmamigrate yung population nila papunta ron sa lugar na mas mainit. So kung nagstay sila dyan, yun ay tatawagin nating immigration. Okay? Pero, since magsa-summer ulit doon, magsa-cycle yung babalik ulit yung migratory birds papunta ron sa lugar na yun or dun sa home mismo nila. Okay? So, ito yung tinatawag nating migration. Okay? So, paano to nakaka-apekto? Mamaya, discuss natin. Anong meron dyan sa mga yan at kailangan natin i-describe yung mga yan. Then, ang next na ay yung ating natality rate, yung mortality rate at sex ratio, wherein, ayun, it's just another way ng pagsasabi lang natin kung tawag dito, gaano karami yung napoproduce na individual, gaano karami yung namamatay. So, yun lang yun, yung mortality rate, ay, natality pala mismo. Natal means birth. Mortality rate, tsaka mortality. Mortality rate. Okay. So, itong dalawang ito ay ano lang din. It's more on, ito ay kung birth, ito ay death. Okay? So, by definition, natality rate is the production of individuals per unit of time and or the number of individuals born per 1,000 individuals per year. Also known as yung tinatawag natin na birth rate. So, and for mortality rate, this is the loss of individual per unit of time or the number of people who die per thousands individual per year. Okay? So, yan yung mga another pang kino-consider natin. Kasi mamaya, we will talk about some other things regarding population growth. Okay? So, actually, yun na yung next. Okay? So, with that considerations, yung mga topics na yan, tingnan natin yung tinatawag nating population growth. Ito kasi ay medyo malawak yung concept. Okay? Okay. Population growth. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng tinatawag natin na ecological thought. Why? Kasi when we talk of population growth, medyo mabilis kasi yung naging cycle or yung tinatawag nating development or yung pwede nating isipin. Masyadong maging mabilis ang pagdami ng humans na yung environment natin ay nahirapang jumibe or sumabay dun sa pangyayaring yun. So, when we talk of population growth, this is actually, you may consider population growth as a ratio. Okay? So, or by ratio, this pwede rin natin siyang consider as a rate in which ang population growth ay pwedeng maging positive or negative. Paano magiging negative? Paano magiging positive? So, if we are consider the ideal world or ideal situation, na wala tayong tinatawag kanina, tinawag nating dispersal kanina. Okay? So, ang population growth can be easily, sulat natin, population growth can be easily computed by just computing the number of or the natality rate or yung kung gaano karami yung individual na pinapanganak or yung tinatawag nating isulat na natality. O magkalituhan tayo. Sulat natin siya as birth rate, okay? Minus yung mortality rate natin or yung tinatawag natin death rate. So using that, mako-consider na natin agad or makikita natin agad kung positive ba yung population growth or negative ba. Okay? So, kumbaga, kapag greater
ang birth rate, tapos lesser ang death rate natin. Ang mangyayari lang dyan, positive yung ating population growth. Okay? So, pagbaliktad naman, kapag lower ang birth rate at higher ang death rate, pagiging negative naman yung population growth natin. Okay? So, ang dali ano, daling isipin. Pero you need to also to consider yung iba pang concepts or dynamics ng ating population growth. Okay? Hindi yan dyan lang. Okay? So, when we are to consider population growth, kailangan mo rin kasing i-consider yung dispersal. So, meron tayo kaninang pinatawag na emigration. So, paano na natin yun ilalagay dito? So, ang population growth, actually, kung i-consider natin yung emigration, ang mangyayari lang dyan, birth rate, okay? So, yan yung positive, ano? So, idagdag pa natin yung immigration, plus immigration, kasi nadadagdagan yung population sa isang lugar. Then, ang ima-minus natin dyan, actually, ay yung ating death rate, plus yung ating emigration. So, emigration. So, yan yung pino-consider nating population growth. So, paano yung sa migration? So, isipin nyo kasi, since nagsa-cycle yung individual or yung population or yung species from one place to another, hindi mo siya pwedeng consider kasi magiging neutral din siya. I mean, magiging zero din siya. Darating siya sa'yo, tapos aalis din sila. So, nagkakaroon tayo ng tinatawag nating magsi-zero out lang siya. Neutral na ano siya. So, walang effect yung mga migrations na yan. Okay? So, yan yung tinatawag nating population growth. Hindi yan ganyan ka simple. Ano? So, pinapakita ko lang yun sa inyo para lang ma-consider natin kung ano na yung pwedeng mangyari dito sa Earth kapag yun nga, continuously na mataas ang birth rate o yung tinatawag nating natality rate kesa ron sa mortality rate. Okay? So, when we talk of populations, hindi mawawala sa isip natin yung mga tinatawag nating demography. When we talk about demography, actually, demography is a branch of sociology, hindi siya under mismo sa ecology natin, that deals with population statistics and provides information on the population of various countries or groups of people. So, kumbaga, kung iisipin natin, pwede tayong gumawa ng demography ng magkakaibang bansa. So, kumbaga, when we talk of magkakaibang bansa, mag-focus tayo ron sa isang focus ng advisory which is tao. Ano? So, when we talk of humans, isa sa mga demographic profile na pwede nating makita online ay ito. Kung di ako nagkakamali, ito ay data ng 2012. Okay? So, on year 2012, we have here top 10. These are the top 10 countries or top 10 countries based on population. So, ang pinakamadaming tao ay nasa China, sa India, United States, okay? We have there Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, Russia, and Japan. Okay. So, kung mapapansin nyo, some of the countries here are one of the, you may consider one of the poorest and one of the richest countries na meron. Ano? So, dito, hindi mo actually ma-point out kung ano ba yung dahilan kung bakit sobrang daming tao. Ano? This can be rooted out from the wealth of the country. Pwede rin naman dun sa, tawag dito, sa literacy ng mga tao dun sa country. Yung mga ganong bagay. So, kung makikita mo dito, merong ilang top country dito. You have there China, hindi ko sure sa India. United States, we also have Russia and Japan as members of the top 10 na highest or pinakamadaming population. So when we talk of this, actually kung isipin nyo,
Kapag mas mayaman yung country, you may expect na mas mataas yung tinatawag nating birth rate. You may actually also think na medyo mataas yung tinatawag nating immigration. Bakit? Kasi when we talk about these countries, since they offer much more than some other countries, marami nag immigrate papunta sa lugar nila, especially in US. Okay? Also in Japan. Another thing, kapag mas mayaman yung bansa, mas makakapag-invest sila sa mga sa medicine. Okay? So, kaya mas tumataas yung population nila. So, saan nabibilang ang Pilipinas? Actually, hindi nalalayo ang Pilipinas. On 2013, or from a data gathered on 2013, there are actually 103 million Filipinos. So, ito nga lang ngayon. 100 million Filipinos. 103 million Filipinos. Kung iisipin nyo, karamihan dito sa 103 na Filipinos na to fall under yung tinatawag natin na kung sa ecology, the pre-reproductive stage, yung mga tinatawag nating babies. Okay? Parami ng parami ang mga mas pabata at saka pabata ng pabata din ang mga ang age structure ng Philippines. And according to CIA, hindi ko alam kung bakit CIA, okay? So in Philippines, hindi lang pala 103 there are 105,720,644 Filipinos. That is actually an estimate. Wherein, ito yung age structure ng Pilipinas. So, pakita ko lang din. Ito yung demographic. Ito yung tinatawag nating age structure ng mga Pilipino. So, there are actually, 34% of Filipinos with ages 0 to 14. So, ibig sabihin, from infant to 14 years old, wherein ito yung kanilang sex ratio. We have 17,999,000 na mga lalaki and 17,285,000 na babae. And we have, since ang laki ng range na to, 15 to 64, this is kasi yung, kumbaga kung isipin nyo, ito yung pre-reproductive, ito yung reproductive, ito yung post-rep. Okay? So, pero dito sa part nung 15 to 64, meron pang ilang post-reproductive dyan. But in any case, 61% of our population are ages 15 to 64. So bakit 15 to 64 yung kinuha nila? Pwede na kasing magtrabaho tong part na to. I mean, ages 15 to 64 can have jobs. Kaya yun yung kinuha ng CIA. So ayan, yan yung age structure ng Pilipinas. So, ano yung sinasabi natin dito? Kung isipin nyo, bakit ko nasabing mas marami pa rin yung yung toddlers, yung mga bata? Kung isipin nyo kasi, yung buong 15 to 64, kung ano nyo yun, apat na age groups, yung pwede nating makuha dito sa loob ng 15 to 64. At kung isipin nyo, isang age group lang to, itong 0 to 14, pero ang kinuha na nila ay 34% ng population. Ang laki niyan, kung isipin nyo. Okay? So, doon yung maiisip na bata yung age nung Bakit? Kasi sabi nga natin, since pa-improve ng pa-improve ang technology, padami ng padami ang tao, padali ng padali ang panganganak at bumababa yung tinatawag nating tawag dito, yung pagkamatay. So, para i-present ko na. So, actually, these are some causes of rapid uh, population growth. So, i-present ko lang isa-isa.
Kasi kung isipin nyo, class, rapid na, masyadong rapid yung population growth natin kung isipin nyo, 34.6% of our population, that is data from 2003, paano pa ngayon? Pandemic. Okay. So, kung isipin nyo, sobrang bilis or sobrang rapid ng population growth natin. So, ano ba yung mga causes? First, hindi na natin kailangan mag-hunt ng food. Okay? So, andyan yung tinatawag natin na increase in food production and distribution. So, increase food production and distribution. Isa yan sa mga kailangan nating i-consider o isa yan sa mga factors kung bakit ang bilis ng tinatawag nating nung population growth natin. Kasi since hindi na natin sobrang kailangan, kung isipin nyo, di ba? Hindi pa ganon kaganda or kino-consider pa natin na mababa yung pangit yung food sustainability ng Pilipinas. Pero kung isipin nyo, maganda na yan in comparison dun sa mga nauna sa atin. Meron na-develop ng fertilizers. Okay? Na-develop ang way kung paano nagkaroon tayo ng mga GMOs, nagkaroon tayo ng mga hybrids. Alam na natin mga tinatawag natin na, na crossbreeding ng plants para ma-reach yung mas mataas na efficiency. So kung iisipin nyo, mas maayos na yung food production natin sa panahon natin ngayon kaysa ron sa mga nauna sa atin. Kaya mas naging mabilis yung population growth natin. Yun nga lang, hindi na nakaka-catch up yung technology natin. So, next natin ay improvement sa public health. Ano yung sinasabi rito ang improvement sa public health? So, kung iisipin nyo dati, di ba, may kinoconsider sila na or sinasabi nila na age ng mga kababaihan wherein they are, pag na-reach nila yung edad na yon, mahirap na silang manganak or hindi na possible na magkaroon sila ng baby. Hindi na yun totoo sa panahon natin ngayon. Kasi kung iisipin nyo, yung data na ginamit nun para determine yung age na yun, kung saan lang doon na, pag na-reach na ng babae yung age na yun, na-reach na yung fertility stage niya. Nung time kasi na yun ay hindi pa usong ang hygiene. Okay? Hindi pa develop ang ating medical system. Okay? So kung iisipin nyo, sa ngayon, mas madali na or mas mahaba na yung nagiging reproductive stage ng humans. Kaya nakaka-contribute din yun dun sa tinatawag nating population growth. Ang next nga natin, ayun, medyo related din dito sa public health kasi dito sa public health, andyan din yung water supply or water system. Andyan din yung tinatawag natin na sanitation. Okay? By sanitation, sinisigurado na healthy or safe na may mga inumin, ganyan. And yun nga, yung nabanggit ko kanina, misplaced pa yung ano ko. Yung improvements dun sa ating tinatawag na, wait, yung tinatawag na health technology. Okay? Actually, continuous ang development dito sa health technology na to. Kung isipin nyo, when we talk about health technology kasi pwede dyan pumasok yung tinatawag nating vaccines. Okay? So, dito sa age natin na to, kung kailan tayo nagkaroon ng COVID, first time lang, isa sa mga example, yung COVID-19 natin, COVID-19 vaccine. Ngayon lang tayo nagkaroon ng vaccine na ang ginagamit ay mRNA or yung messenger RNA. Okay? So, ano yung ibig sabihin yan? First time lang na dati kasi ang ginagawa na pag-vaccine, let's say flu vaccine, ang gagawin nila since viral ang right? Viral virus ang vaccine. Ang ginagawa, mag-i-introduce ng tinatawag natin na na dormant na variant nung virus na yun sa katawan natin para i-recognize siya ng katawan natin as virus. Dito sa COVID-19, hindi na yung COVID-19 vaccine, hindi na yung buong virus or dormant na virus yung ini-inject sa atin. Kasi kung iisipin nyo,
Yung kung nakikita nyo rin yung sa internet, ang itsura ng virus na inaano nila ay bilog, tapos meron silang mga kung ano mang parang puno dyan sa ano niya. Okay? Kung dati, yung buong structure na to ang ini-inject sa atin, ngayon, dito sa COVID-19, ang ginagawa na lang ay ito. Yung protein na lang nandito dyan sa, ano niya, sa branches niya, yung ini-inject sa atin. Ngayon lang yun nangyari. So, isipin nyo, meron tayong development dun sa ating health technology. At hindi yan na ano yan, napapako dyan. Andyan din yung antibiotics, okay? So, kung maalala nyo, meron na tayong mga vaccine sa polio, okay? Pataas na ng pataas yung ano, yung antibiotics na ginagamit natin. Yan, mga ganong cases dun sa development ng health technology. At dahil dun, mas bumababa yung hindi lang dun sa ano, sa bumababa yung mortality rate due to pregnancy, due to pagiging toddler, kasi mas protected ng mga toddler ngayon, humahaba rin yung life expectancy natin. Kung isipin nyo, kung dati, nung times nung industrial revolution, siguro, swerte ka na kapag umabot ka ng 60 years old. Okay? Pero patagal ng patagal, pa-extend ng pa-extend 'yun, depende sa kung ano yung tawag dito, yung sa medicine or dun sa ano, sa healthcare na kaya mong ma-afford. So, humahaba yung life expectancy, mas dumadami, mas bumababa yung mortality rate, tumataas yung natality rate or yung tinatawag nating birth rate, mas bumibilis yung population growth. At lastly, isa pa sa mga causes ng ano, ng population growth ay ewan ko pero yan. Education. By education, hindi ito yung purely education lang din. So dito, dun sa gains ng education na tinutukoy na to, dahil sa nagiging mas informed or mas educated na ang masses, nagkakaroon ng increase in wellness in life ng tao. At dahil doon, nakakadagdag din yun sa tinatawag natin na rapid population growth. Okay? So, yan yung mga causes ng rapid population growth. So, ano naman, sir? Bakit natin kailangan, ano yan, pag-usapan? So, yun na yung next natin na gagawin. Pag-uusapan natin yung effects of overpopulation. So, itong part na to ay hindi ko muna i-discuss. Okay? So, kung mapanood nyo itong video na to, na mapopost mamayang hapon, mamayang oras ng klase natin, which is 2 to 3, 2:30 to 4 p.m. Ito yung gagawin yung activity. So, you need to search for the effects of overpopulation. Okay? So, dito, mag-focus lang tayo. Ang focus natin ay sa human population. Ano ang naging effect ng growth or overpopulation ng humans sa Earth mismo? Isa pang focus natin, hindi tayo naka-focus sa economics, pero pwede niyong idagdag. Ang focus natin ay effects on environment. Okay? Dito lang tayo mag-focus. Okay? Para sa activity na to. Environment ang focus natin. And I will just announce kung kailan nyo ipapasa ito. Okay? So, see you all in Wednesday for our synchronous class. Bye, class!